Pati naman ang pagkamatay ng dalawang estudyante isisisi ninyo kay VP Sara at sa DepEd. Tinawag na baliw ng mga netizen si ACT Teachers Representative Franz Castro matapos isisi kay VP Sara ang pagkamatay ng dalawang estudyante na natagpuan sa loob ng isang paaralan sa Taguig City. Nakita ang katawan ng isang grade 8 at isang grade 10 student sa loob ng isang opisina sa Signal Village National High School. ACT Teachers Representative Franz Castro umani ng iba't ibang batikos sa mga supporters ni VP Sara Duterte at tinawag na baliw si ACT Teachers Representative Franz Castro. Mga kababayan, sa tingin ninyo tama bang isisi kay VP Sara ang pagkamatay ng dalawang estudyante? Mag-iwan ng komento para malaman ko kung saan nakarating ang videong ito. Maraming salamat, Ginoong Speaker. Noong nakaraang buwan, tayo ay nagulat sa nakakabahalang pag-amin mismo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ginamit niya ang intelligence funds upang magpatupad ng extrajudicial killing sa kanyang mga nasasakupan sa Davao City noong siya pa ay alkalde nito. Sa isang programa ng Sunshine Media Network International o ng SMNI, sinabi niya, and I quote, "Ang intelligence fund binili ko, pinapatay ko lahat, kaya ganon ang Davao." Unquote. Dagdag pa niya, and I quote, "Yung mga kasama niyo, pinatigok ko talaga. Yun ang totoo." Unquote. Mas masama pa ang mga pondo na ginamit ni dating Pangulong Duterte upang maghasik ng programa ng pagpatay ng mga Pilipino ay mga pondo ng taong bayan. Mula mismo sa mga mamamayang biktima. Hindi lamang nagtatanong ang mga tao kung bakit isang malaking bahagi ng pampublikong pondo ay tinatago at ginagawang lihim mula sa publiko. Labis na galit ang nararamdaman ng mga Pilipino na ang mga pondo na ito ay ginagamit para sa mga extrajudicial killings at paglabag sa karapatang pantao. Ang pag-amin na ito ay nagbibigay ng batayan upang payagan ng ICC na imbestigahan ang aligasyon ng crimes against humanity na isinasagawa ng dating pangulo, na isinagawa ng dating Pangulong Duterte at mabigyan ng katarungan ang libo-libong Pilipinong pinatay sa Davao City at sa iba't ibang bahagi ng bansa. Noong si Duterte ay bumaba sa pwesto noong Hunyo 2022, mayroon ng higit na 6,000 mga pinatay na kaugnay ng anti-illegal drugs campaign ng administrasyon na opisyal na kinilala ng gobyerno. Pero sinasabi ng mga grupo ng karapatang pantao na ang bilang ay maaring malapit sa 30,000 na katao. Noong ika-8 ng Pebrero 2018, binuksan ng dating ICC prosecutor na si Fatou Bensouda ang preliminaryong pagsisiyasat sa mga paglabag sa karapatang pantao ng Administrasyong Duterte sa kampanya nito laban sa droga. Natuklasan ng prosecutor na may sapat na batayan upang maniwala na ang kasong crimes against humanity ay nagaganap sa teritoryo ng Pilipinas mula sa Hulyo 2016 at ika-16 ng Marso 2019 sa konteksto ng kampanya ng pamahalaan ng Pilipinas laban sa droga. Ayon sa kanyang pahayag, batay sa malalim na proseso ng preliminaryong pagsisiyasat, ang mga impormasyong available ay nagpapakita na ang mga miyembro ng Philippine National Police at iba pang mga sangkot na mga individual ay illegal na pinatay ang libo-libong sibilyan sa panahong iyon. Noong Marso 2018, nagutos si dating Pangulong Duterte na umalis ang Pilipinas sa Rome Statute matapos i-anunsyo ni ICC Prosecutor Bensouda na sisimulan niya ang preliminaryong pagsisiyasat sa mga reklamo laban sa kanya. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito na nawala ang jurisdiction ng pandaigdigang hukuman sa kaso na isinampa bago ang nasabing pag-alis. Ayon sa Artikulo 127 ng Rome Statute, ang hindi maililigtas ng withdrawal o pag-alis sa ICC ang isang estado sa pananagutan. Una, magiging epektibo lamang ang withdrawal na isang taon matapos matanggap ng ICC ang abiso para rito. Maliban kung ang abiso ay nagtatakda ng mas huling petsa. Bukod dito, Mr. Speaker, sinasabi rin ng Rome Statute, and I quote, "Its withdrawal shall not affect any cooperation with the court in connection with the criminal investigation and proceedings in relation to which the withdrawing state had a duty to cooperate and which are commenced prior to the date on which the withdrawal became effective. Nor shall it prejudice in any way the continued consideration of any matter which was already considered or under consideration by the court prior to the date on which the withdrawal became effective," unquote.
Sa madaling salita, may obligasyon pa rin ang Pilipinas na makipag-cooperate sa ICC dahil inutos ng dating Pangulong Duterte ang withdrawal isang buwan matapos masimula ng investigasyon ng ICC prosecutor at naging effective ang withdrawal noong 2019 lang. Noong 15 ng Setyembre 2021, opisyal na inaprubahan ng Pretrial Chamber 1 ng ICC ang hiling ng Office of the Prosecutor na simula ng investigasyon kaugnay ng krimen na sakop ng jurisdiction na hukuman. Na umano'y nagawa sa teritoryo ng Pilipinas mula November 1, 2011 hanggang March 16, 2019 sa konteksto ng kampanya laban sa droga. Ang nasabing hiling ay unang isinumite noong May 24, 2021. Mr. Speaker, ayon sa Artikulo 15, Paragraph 3 ng Rome Statute, kung may nakitang reasonableng batayan ang prosecutor na ituloy ang isang investigasyon, maghahain siya sa pretrial chamber na isang request for authorization of an investigation, kasama ang anumang nakolektang supporting materials. Maaaring maghain ng mga representasyon sa pretrial chamber ang mga biktima alinsunod sa rules of procedure and evidence ng ICC. Ayon sa Artikulo 15, Paragraph 4, susuriin ng pretrial chamber ang mga dokumentong ipinasa sa kanya. At basta nakita nito na sakop ang reklamo ng jurisdiksyon ng hukuman, formal nang ilulunsad ang investigasyon. Samantala, bagamat noong 2021 ay binasura ng Korte Suprema and Bank ang mga petisyong pinakwestiyon ang bisa ng desisyon ni dating Pangulong Duterte na umalis ang Pilipinas sa ICC dahil sa pagiging moot na nito. Kinumpirma ng Korte Suprema na ponensya ni Justice Marvick Leonen na ang Pilipinas ay patuloy na obligado na makipagtulungan sa criminal proceedings ng ICC. Sinabi sa desisyon na hindi absoluto ang kapangyarihan ng Pangulo na mag-withdraw sa isang tratado gaya ng kung ang withdrawal ay labag sa isang batas na nagpapatupad ng tratadong iyon katulad ng Republic Act 9851 o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. Dagdag pa ng Korte, and I quote, mechanisms that safeguard human rights and protect against the grave offenses sought to be addressed by the Rome Statute remain formally in place in this jurisdiction. Further, the International Criminal Court retains jurisdiction over any all acts committed by the government actors until March 17, 2019. Hence, the withdrawal from the Rome Statute does not affect the liabilities of individuals charged before the International Criminal Court for acts committed up to this date, and I quote. Dagdag pa ng Korte, may obligasyon pa rin ang pamahalaan sa pandidigang komunidad sa ilalim ng International Covenant on Civil and Political Rights, International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights, Convention Against Torture at iba pang mga international rights instrument. Mr. Speaker, sa ibang salita, nananatili ang obligasyon ng bansa na protektahan ang karapatang pantao ng mamamayan. Nananatiling may pananagutan ang dating Pangulo para sa mga terribleng krimen niya dahil sa kanyang di umano'y gera laban sa droga, na sa katotohanan ay madugo, di makatao at walang katarungang gera laban sa mga ama, ina, kapatid, bata at mamamayang mahihirap na pinatay gamit ang pera at rekurso ng taong bayan. Sa mga kadahilanan ito, ito at para makamit ang katarungan para sa libo-libong pinatay sa ilalim ng Administrasyong Duterte, nananawagan kami na sana'y makipagtulungan ang Administrasyong Marcos Jr. sa ICC sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Ginoong Speaker, at muli magandang hapon sa ating lahat. Majority Leader. Speaker, I move that we refer the speech of the Honorable Franz Castro to the Committee on Rules for its appropriate action. Is there any objection? The Chair hears none. The privileged speech of the Honorable Franz Castro is referred to the Committee on Rules.